new to this channel, please do subscribe. Click the subscribe button below and the bell button so you'll be notified whenever we have a new uploaded video. And today's video, I'm going to be doing an unboxing video. And this is my first ever Althea box. Woohoo! Actually, konti lang naman to. And I'm so sorry because the unboxing video is not live. I mean, I got too excited when I received the package. That's why binuksan ko siya agad-agad nung na-receive ko siya. Pero nakapag-video naman ako noon, na-record ko siya. Pero hindi yung ganito while I'm talking, binubuksan ko siya like that. So there's no reaction. Nabuksan ko na kasi siya. Pero ito siya. Ilalagay ko na yung clip after ko magdadaldal ngayon. So hindi naman siya masyadong madami. Actually, 3 piraso lang naman siya. Gusto ko lang talaga siyang matry. So, kaya bumili ako ito. I'm so excited na magamit ko itong mga product ito. So, kasi yung binili ko ito, hindi ko pa talaga siya matatry ever. So, ngayon ko pa lang siya matatry. So, yan. Baksan natin, ilalagay ko na yung clip now na. Magdadaldal na lang ako habang pinapanood ko yung unboxing video ko na to. Para kahit paano naman, may reaction ako kahit pa paano kapag ina-unbox ko ito. Cute na cute talaga ako sa mga boxes ng Althea Korea. So, I'm so sorry guys if I will mispronouncing yung mga Korean brands. So, huwag niyo ako i-judge. Ang hirap talaga niyang i-pronounce. Hindi ko talaga alam kung paano sila i-pronounce. So, pa-pronounce ko siya kung paano ko siya kaya i-pronounce. So, ayan siya. 3 piraso lang naman yung binili ko. And hindi ko pa siya naggamit until now kasi gusto ko siyang gawa ng review isa-isa. So, yung unang binili ko is itong Pretty The Moist Moisturizing Eye Stick. So, para siya sa under eye area kasi kailangan ko siya dahil maitim yung ilalim ng mata ko, malaki yung eye bags ko kasi lagi akong puyat. So, ayan yung itsura niya. Ang cute ang packaging niya. Para siyang lipstick lang or lip gloss or lip balm, something like that. Ayan. Ang cute din ang color niya, color green. So, ayan yung itsura niya. Pretty The Moist Moisturizing Eye Stick. Anywhere and everywhere, an easy to carry moisture eye stick. So, ayan. Yung pangalawa naman na binili ko is yung Cosrx. Yun, ganun daw yung pag-pronounce niyan. So, ito yung sikat to pero ngayon ko pa lang siya matatry. Ito yung AHA BHA Clarifying Treatment Toner. So, toner siya. Maganda daw ito pang sa skin, maganda to sa mukha, pampakinis, ganon. So, tatry ko rin siya. And then, last but not the least, is itong unang yogurt filling. So, ayan siya. Gusto ko siyang matry. Kasi kailangan ko mga fill off na kasi talagang dull and dry yung face ko madalas. Kasi nga, lagi akong puyat, kulang ako sa tulog, lagi akong pagod. So, yeah. Sana maganda itong mga product na ito at mag-effect siya sa akin. Talagang mataas yung hope ko dito sa mga product na ito. So, yeah. So, ayan na. Yan lang naman yung mga binili ko sa Althea Korea. Basta all in to, 1,000 lang. Sinakto ko lang na free shipping siya. Ayun lang naman yung mga binili ko sa Althea Korea. And again, I'm so sorry if I mispronounced the brand name kasi ang hirap talaga, hindi ko alam kung paano siya i-pronounce. So, ito yung 3 binili kong product. Ipapakita ko na lang din sa inyo ng live. Baka hindi niya masyadong makita. So, ito yung eye cream. Yeah, eye stick pala. Moisturizing eye stick. So, ito siya. Ito yung itsura niya. Taran! Yan. Para siyang glue. May amoy siya. Gagayan-gayan mo siya sa eyes mo. Hindi pala sa eyes. Dito lang sa under eye area. Tapos, ito naman yung yogurt. Yan. Ito siya. Yan. Unang yogurt. So, ito. Yan. May spatula siya na ganyan. Ano siya astringent. Ewan ko lang. Yeah. Medyo parang matapang-tapang ng bahagya yung kanyang amoy. Pero mas matapang yung amoy na astringent. Parang close to kanyang amoy. Mas itong Cosrx,
Ganun din yung pag-pronounce yun. Casarex. Ewan ko kung tama ba. Anyway, ito siya. Toner siya na display. Ang cute, diba? So, ayun. Excited akong matry itong mga product na to and I really have high hopes about these products. Sana mag-effect siya sa akin at ma-improve na yung skin ko. And guys, if you want me to make a review on these products, just let me know by commenting it down below. And kahit naman di kayo mag-comment, i-review ko pa rin siya. Pero anyway, ayun. Yun na yung, that's all for this video, I guess. Ito naman, very short lang. Salamat sa inyong time na panonood. And sana mag-subscribe na kayo sa aking channel. I-click niyo yung bell button para ma-notify kayo kapag meron ako mga bagong upload na video. And hanggang dito lang ang video nito. Salamat sa panonood. See you on my